ibulong at ilagay mo lamang ito sa iyong dibdib habang natutulog ka sa gabi. Hello mga guys, kumusta kayo? Panibagong araw, panibagong video na naman tayo. At sa araw na ito ay isa na namang video ang aking ituturo sa inyo na simpleng gabay o simpleng pamamaraan na makakatulong sa atin. At bago ang lahat, gusto ko lang mag-disclaimer sa mga taong hindi naniniwala at hindi gusto ang mga kagaya nitong video. Please skip this video and maghanap kayo ng videos na gustong gusto nyo. Dahil ang video na ito ay para lamang ito sa mga taong naniniwala and gusto mag-try. So ngayon, ituturo ko sa inyo itong isang spell na ibulong mo lamang bago ka matulog at ilagay mo lamang ito sa iyong dibdib. Yes po, ilagay mo lamang ito upang ang taong iyong binulungan ay talagang hindi makakatulog at hindi ka maalis sa kanyang isipan sa gabing yun. Dahil dito ay tatawagan kanya, iisipin kanya at pangungumustahin kanya. Ito ay gawin mo kung ang taong yon ay sobrang matagal-matagal nang hindi nagpaparamdam sa iyo. Gawin mo ito nang mula sa inyong puso at ang taong yon ay talagang hindi mapakali at parang hihilain itong tawagan ka, hihilain itong i-chat ka, pangumustahin ka. So ito ay pwede mong gawin sa babae to babae and lalaki to lalaki. Pwede rin ito sa magkalapit at magka-LDR. So pwede mo itong gawin sa kahit sino. So, ibig sabihin nun ay pwede mong gawin sa iyong kaibigan, pwede mong gawin sa inyong matagal nyo na nagugustuhan. Kung gusto mong yung taong yon ay matagal mo na nagugustuhan at hanggang ngayon ay hindi ka pa rin makapag sabi sa iyong totoong nararamdaman dahil nahihiya ka, hindi mo siya maligawan, bakit hindi mo siya gawa ng ganitong pamamaraan upang mapansin din niya na minahal ka niya or mapansin ka rin niya na yung tipong ma-attract din siya sa iyo. So pwede itong sa iyong ex, pwedeng sa inyong partner na kung saan malayo kayo sa isa't isa. So ayun, pwede rin ito sa mga nanglalamig na pwede mo rin itong gawin. At pwede rin ito sa mga nagkakautang sa iyo. Halimbawa kasi meron kasing mga nagkakautang na kapag naibigay na tapos oras na or araw na ng singilan ay wala nang paramdam or hindi mo na mahagilap. So ang gagawin mo lamang, ang kailangan lamang natin dito, larawan. So larawan na photocopy. So paano kung wala kang larawan? Photocopy. Huwag kang mag-alala dahil pwede tayong kumuha sa kanilang social media account. So, kumuha tayo ng kanyang larawan sa kanyang social media account. So, ang gagawin mo bago ka matulog sa gabi. So, bago ka matulog sa gabi, ibubulong mo lamang ito. Kahit nakahiga ka na, ay pwedeng-pwede mo na itong gawin. Habang nakahiga ka, hawakan mo yung larawan niya o di kaya yung cellphone mo na kung saan naglalaman ito ng kanyang larawan. Kausapin mo siya ng mga positive at mula sa iyong puso na pagkasabi kung ano man yung nararamdaman mo, kailangan positive lamang sa inyong ex, sa inyong partner, sa inyong kaibigan, sa inyong kung ano yung nasa puso ninyo dapat ninyong sabihin. Dapat nakafocus kayo sa kanyang larawan. Kausapin mo, ibulong mo lahat ng gusto mong sabihin. Ibulong mo lahat at sabitin mo. Pagkatapos mong ibulong lahat yung mga gusto mong sabihin, sabitin mo yung kanyang pangalan at apelyido ng 7 beses. So, 7 beses po mo itong sasambitin. So, kailangan na mga positive lamang ang inyong sasabihin. Ibubulong mo doon sa kanyang larawan at kailangan na wala din kayong galit sa kanya kahit na may utang pa ito. Kailangan na magaan sa iyong puso ang iyong ginawa, yung tipong siya, yung isipin mo na siya, yung kausap mo ng harapan, yung tipong harapan mo siyang kinausap, i-visualize mo sa iyong sarili
na kausap mo siya ng harapan. So, napakalakas ang impact nun kapag ganun yung ginagawa ninyo. Yung tipong bago kayo matulog at ibubulong ninyo lahat yung gusto ninyong sabihin sa isang tao, mararamdaman niya yun. Ang mangyayari doon sa inyong target ay mababalisa siya, hindi siya mapakali, at ang maging laman ng kanyang isipan kundi ikaw lamang. Yung tipong hindi mo naman siya inisip, pero bakit mo siya biglang naisip? Hindi mo naman siya nasali sa usapan, bakit bigla siya pumasok sa iyong isipan? So, ganun po ang mangyayari. Habang, or gusto niyang matulog, ngunit hindi siya makakatulog dahil naglalaro ka sa kanyang isipan. Mag-isip siya ng mag-isip ng mag-isip kung bakit ganun ang nangyari. Kung bakit hindi ka mawaglit sa kanyang isipan. So, ang mangyari nun, mangangati yung kamay ng taong yon at tatawagan ka. I-chat ka, kumustahin ka, ano nangyari sa'yo, ano nang balita sa'yo. So, ganun po ang mangyari sa taong yon. At pagkatapos nun, kapag natapos mo nang sabihin lahat ng sabihin mo doon sa larawan, di ba kinausap mo siya, binubulungan mo siya ng mga positive. And maganda lamang dapat ang inyong intention. Kapag natapos nun, again, sambitin ninyo ng 7 beses, straight po, na paulit-ulit yung pangalan niya at apelyido, at saka mo siya halikan. Kahit isang beses lamang na halik o di kaya ay 3. At pagkatapos nun, matulog ka na ang iyong cellphone o di kaya larawat sa iyong dibdib. Nakalagay ito sa iyong dibdib, na kung saan yung larawan niya ay hindi mo na, ano, kailangan yung larawan niya ay stay rin dito sa iyong cellphone. Naka, hindi mo na, ano, nakastay lamang yung, halimbawa, dito, ito yung cellphone mo. Ito yung cellphone mo at nakabukas yung larawan niya. Ang gagawin mo, yung cellphone, dahil dito mo nakikita sa harapan, yung larawan niya, yung cellphone ay dapat taob. Taob po nandito sa iyong dibdib at matutulog ka. Hindi talaga siya makakatulog nun. At kung larawan naman, diba yung larawan, ito yung likuran, ito yung harapan. Ganon din naman sa larawan, yung putukapin na larawan. Ito yung harapan, ito yung likuran, dapat po, nakataob po dapat yung larawan at nilagay mo sa iyong dibdib. 101% ang taong yun talagang hindi makakatulog. And gawin mo ito kahit gabi-gabi. Gawin mo ito kahit gabi-gabi. Talaga namang hindi ka titigilan ng taong yun. Lagi kang tawagan, lagi kang kumustahin. Talagang hindi siya mapakali. So, ayun, gawin ito ng kahit anong araw at kahit anong oras, basta matulog ka, gawin mo yun. Sasabihin ko sa'yo, hindi ako mapapahiya sa'yo. So, ayun po, huwag po nating laging mamadaliin ang mabilisang talab sa ating mga ginagawang ritual. Basta't may tiwala ka, naniniwala ka sa iyong ginagawa, gagana ito sa'yo. At kung may mga katanungan ka, i-comment yun na lang sa baba upang ma-replyan ko kayo. Bye-bye everyone. God bless us all.